guys, welcome to my channel. It's me again, your Kuya Binoy. Today unbox natin tong HUAWEI Band 6. Now, nakiki-unbox lang po tayo. Ulitin ko po, hindi po ito akin. So let's check it out. Ito po yung laman niya. Ito po yung watch. So this is the HUAWEI Band 6. So dito na po yung unit and yung charger niya. I think nandito sa loob. Yeah, charging cable. Okay, so isang magnetic charger. Ito po yun, magnetic charger po siya. So, yun, nagmamagnet siya, ganun lang. Yun. So, first things first, para matest natin kung okay, wala po siyang head adapter. So, you can just plug it in sa USB port nyo, or kung meron kayong USB na pang charge ng cellphone, doon nyo po siya isasaksak. Tapos, meron din pong manual sa loob. Ito po yung user manual, yan. So, baba po muna natin. At ito po yung watch. Tingnan natin kung maganda po yung screen. Yun. So, it's booting up. So, first boot up siya, kaya medyo matagal po. Yun, tumalog na siya, nag-vibrate. So it means, ayan, pumasok na siya. So pipili po tayo ng language. Make sure piliin nyo po yung tamang language, which is English. Tapos sabi niya, download the HUAWEI Health to your phone. Tapos i-connect daw. So I have here my iPhone. Ayan. So i-prepare po natin. Pasok po tayo ng HUAWEI Health app. So pasok tayo ng devices. Add device. So, piliin natin yung Smart Band. Tapos, HUAWEI Band 6 po ito. So, piliin natin itong HUAWEI Band 6 dito sa taas. Ayan. Magda-download po siya ng data. So, antayin po natin. So, ayan na po, it's pairing. Ayan, may check na po. So, click lang po natin ng check. Ayan, naging pair. Tapos, click nyo lang po sa phone nyo yung pair. It's connecting. Yun. Tapos, allow lang po. Ayan, pairing successful. So, done. So, dito po sa phone nyo, ma-adjust nyo na po dito kung ano yung mga notifications na gusto niyo ma-receive dito sa inyong smartwatch. So, dito niya rin, nakikita niyo marami pong faces na available. Ayan. So, ayan, marami pong faces na available. Ayan. Diba? So, pini-pini na lang po. So, ito po yung naka-default, diba? So, yun lang po. If you happen to like my video, please don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell. Thank you for watching. Bye-bye.